Welcome to LuvLiNes. Bulldog chicken luncheon. After all, I can already tell how she took over the majority of the parents while I was sleeping. After all, I think she'll do just fine. Hindi mo buksan. Mahirap siya buksan pero ang sarap niyang papakin. Okay, I'll be back. So, of course, but it's yummy. Pwede nang papakin. Alright. Maingay sila. So, hatiin. Hati! Cute lang siya. Okay, I'm gonna use a bigger kutsilyo. A bigger kutsilyo. Dapat talaga mahaba ang kutsilyo. Gusto kasi ni baby nito. Ang gusto ni LuvLiNes Jr. sa ganito piniprito. Idaw sa egg. Pero masarap na siyang kainin ng raw. Kaya direct from the can. Pwedeng i-steam nga lang ito. So, ayan. Tayo ng isang itlog. Oops. And we're gonna mix. Ito na lang siya. Ilang pieces. Ititira ko na lang siguro ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 7. Tapos, itong remaining, lalagay ko na lang dito. Kasha kaya. Ayan. Kasha. Ito muna. For the next day. Tago sa wrap.
beef. Corned beef. Gagawin ko siyang lumpia wrapper. Hindi pala naka-center. Experimenting. Kawali. Bubuhatin ko na lang. Ganyan na lang. And corned beef roll. Corned beef roll. That's it. Ito yung corned beef. Corned beef. Ganyan na lang. Yan. Okay, para may corned beef. Smiley. ASMR. Ay. Oh no. Sisiwa ito. Coffee ko lang. Kape tayo. Here. Delivery ni LuvLiNes. Pwede lang pang here. Breakfast. Okay. Oh, ay. Ito na. Umuusok pa. I love it. Love. Ay, hindi na ako. Dapat tinan ko. Hi, good morning. Nandito ako. Oh, sarap ng ulam nila. Tignan niyo ako. Love you. Okay, tingnan niyo muna ako. Yan. Haluin na to. Hindi ako nakapagayos. Hindi ako nakapagayos. Yan, ang sarap ng kape. Oh, gusto ko din ng kape. Ay, kape. Teka lang, kukuha na ako ng ulam. Ay, mo ano. This is, kahit na mataas. Ito yung aking recycled corned beef. Corned beef na ginawa kong ganyan. So, hatiin na natin. Hatiin. Hinati. At ilalagay ko na dito sa plato ko yung iba. Teka muna. Ayan. Diba? Andoon yung meat. Nakaroll ko siya. Corned beef roll. Corned beef roll sa egg. Ayan. And then, itong luncheon meat. Luncheon meat. Tama na sa akin yun. Kasi may gusto ko yung bagoong. Excuse me. Ito yung aking mahiwagang bagoong fiesta. Bagoong fiesta. Ang aking panimpla. Konting kutsara lang. Tapos, konting pinakurat.
Ayan. Cane. Coconut vinegar pala. Coconut vinegar. Spice. Shake well. Spice to may anghang. Oops. Gusto tayo ng kape? Magdadala tayo ng kape? Pwede. Doon tayo po. Galang. Kulang na naman. Meron ako niyan. Meron pala akong boiled egg. So, pwede kong gamitin itong boiled egg. Apat yung boiled egg ko. Nak, look. Boiled egg siya. Hard boiled egg. Pwede siyang kainin mamaya. Naisip ko nanay. Yup. Si Mami parang... Yan. Shout out LuvLiNes Catholic Serve Super Love Stores. Nagka-video ako kay Bebe Abs, kay Cake, kay GZ. Yun. Tsaka kay Bushido. Shout out all LuvLiNes Galaxy Super Love Stars at lahat ng Super Love Stars and lahat ng family. Thank you for watching. Have a good day. God bless. Don't forget, God loves you. You're God's beautiful creation. Kain na tayo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.